napakaganda guys ng Dorocoy Island. Ito ay napakaliit na isla dito sa barangay Salvacion, Siruma, Camarines Sur. At kung makikita nyo, ayan ang ganda. Ito na guys ang Dorocoy Island. At kung mapapansin nyo guys ay napakaliit lang ng islang ito. Ayan. Ayan ang mga kasama namin. Kaway-kaway po. Linaw ng tubig dito guys. At ayan, papakita natin sa inyo ang ganda ng Siruma, Camarines Sur. Yung Dorocoy Island ng Siruma, Camarines Sur, pero ito po ay nasasakop ng Salvacion. May mga ginawa po sila ditong cottages, pero ito po ay public place, kaya lang po yung isang concerned citizen ng Barangay Salvacion gusto nilang magtayo nito para at least pag may mga pumupuntang guest dito, merong napapahingahan. Kaya lang itong libutin. Pag low tide, sir, pag low tide, yan, nagiging sandbar yan. Super ganda ng dito sa Dorocoy Island. Super ganda ng tubig. Nakita nyo ang linaw. Talagang nakaka-relax kung ikaw ay magsuswimming dito. At magandang manghuli ng isda. Tingnan nyo naman ang kanilang rock formation. Ang ganda ng rock formation dito. Ayan, meron pang puno ng balete. Yan, super sa ganda ang Dorocoy Island. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kapartido, pasyalan nyo na ang Dorocoy Island. Dito lang yan sa Barangay Salvacion, Siruma, Camarines Sur.